Manila, ito ang TV Patrol! Magandang gabi, bayan! Simulan natin ang balitaan sa aksidente. Una sa Skyway, kung isa ang patay nang sumalpok sa SUV ang isang motorsiklo na pumasok pagkatapos ay nag-counterflow sa Skyway sa may bagay ng Balintawak, Quezon City. Wala pong suot na helmet ang rider at hindi rin pinapayagan ang ganong uri ng motor sa Skyway. Nagpapatrol, Johnson Manabat. Biglang sumulpot ang motorsiklong ito na nagka-counterflow sa northbound lane ng Skyway sa Balintawak, Quezon City nitong linggo ng umaga. Hanggang maya-maya, sinalpok niya ang isang paparating na SUV. Sa lakas ng pagbangga, tumilapo ng rider ng motorsiklo na wala pang suot na helmet. Ayon sa pamunuan ng Skyway Corporation, lumalabas sa inisyal na investigasyon na nakainom ang rider nang mangyari ang aksidente. Hindi rin pasok sa pinapayagang engine displacement ang bumanggang motorsiklo na napagalamang 150cc lang. Mababa po kanyang displacement, 125 displacement lang. Ang ina-allowed lang sa Skyway natin at sa mga highway natin, ano lang, 400cc above. Allegedly, ang reason kung bakit siya nakasampa doon sa kalsada, sa Skyway, ano po siya, nakikita naman sa CCTV na bigla lang siyang sumulpot doon sa area na yon. Nakita naman po natin na nagbigay naman po ng warning o pinara po ng ating Skyway Enforcer, pero talagang dire-diretso po siya. Hindi po siya nagpapigil. Nadala pa sa ospital ang rider pero pumanaw din kalaunan. Kita sa laki ng pinsala ng sasakyan na ito ang lakas ng pagbangga ng motorsiklo sa bahagi ng Skyway nitong linggo. Payo ng Highway Patrol Group, ugaliing mag-seatbelt palagi at kung kaya, mag-invest sa dashcam ng inyong mga sasakyan. Sabi ng HPG, iniurong man ng kaanak ng nasawing motorcycle rider ang reklamo laban sa driver ng SUV, itinuloy pa rin nila ang pagsasampa ng reklamong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Sa batas po natin, pag may namatay po sa isang insidente, obligado po kami as a police officer na i-file po yung kaso. Bahala na nila ang piskalyang magdesisyon sa reklamo laban dito. Samantala, sa North Luzon Expressway, I'm sorry, pero oh my God, merong tricycle na nagka-counterflow ngayon sa NLEX. Galing ng Valenzuela Exit. Isang tricycle naman ang nag-counterflow malapit sa Valenzuela Exit noong March 8. May paliwanag naman ang pamunuan ng NLEX kung bakit nakalusot ang tricycle na ito sa expressway. Dito kasi sa area ng Valenzuela northbound exit, open system po yun eh. Pag exit po ng vehicle, wala po tayong toll plaza. Nangyari ito ng between 10 to 11 p.m. yung nakita natin. Wala na po kaming dedicated na traffic marshals na nandun sa area. Sabi pa ni Ignacio, lumabas din sa Valenzuela exit ang naturang tricycle. Paalaala ng NLEX, gaya sa ibang mga expressway, bawal ang tricycle maliban sa three-wheeled vehicle na may 600cc na engine displacement. Paalaala naman ng HPG, bukod sa pagsiguro na nakakondisyon ang inyong motorsiklo o mga sasakyan sa tuwing bibiyahe, dapat may helmet ang driver, kumpleto sa papeles at safety gears, palaging sumunod sa batas trapiko, don't drink and drive, at huwag kalimutang doblehin ang pag-iingat sa lahat ng oras. Johnson Manabat, ABS-CBN News. Sugatan po naman ang dalawang motorcycle rider sa magkahiwalay na insidente ng hit and run sa Visayas Avenue at Congressional Avenue sa Quezon City nitong linggo. Parehong sapul sa video ang mga insidente. Nagpapatrol, Zeann Ambrosio. Sa kuha ng dashcam, nakuna ng motorsiklo na bumabaybay sa inner lane ng Visayas Avenue sa bahagi ng Fishery Street. Alas 2:30 na madaling araw noong linggo kung saan nakabuntot rito ang isang SUV. Maya-maya pa, nahagip na ng SUV ang motorsiklo. Agad na natumba at sumadsad ang motorsiklo sa kalsada, pati ang rider nito. Pero ang SUV, dumiretso lang ng takbo at iniwan ang biktima na si Kurt Floresca na drummer ng Soap Dish Band. Nakita ko nga po yung asawa ko na nasa stretcher siya at sobrang duguan po, umuungol po siya sa sakit. nagtamo ng sugat sa ulo at mga galos sa iba't ibang bahagi ng katawan si Floresca. Kung sino ka man po na may-ari ng CRV na bumaybay sa Visayas Avenue nung oras na yon, sana po pakita po kayo sa amin para makita nyo po kung ano pong nangyari po sa ginawa nyo po. May dalawa po kaming anak, kung naisip nyo rin po. Kung may anak rin po kayo, sana maisip nyo po. Samantala, makalipas lang ang 3 oras, isang motorcycle rider din ang tumilapon nang masagi naman ito ng isang AUV sa kahabaan ng Congressional Avenue papuntang Mindanao Avenue. May napansin po ako na parating sa likod ko, nasakyan na sobrang bilis. Gumihit pa po ako ng konti para po hindi ako tapangan ng sakyan. Biglang dinikgit po ako ng sakyan. Kaya tinamaan po yung baba ng mapler ko po. Tumilapon po ako, ma'am. Nagtamo ng sugat sa likod, kamay at paang rider dahil sa insidente. Pinuntahan naman ang QCPD Traffic Sector 6 ang naging ruta ng AUV. Kumanan po siya na mapuntang Congressional Extension. Then after po nun, binaktrack uli po namin, wala na po yung sasakyan. Ayon sa mga pulis, huwag tatakasan ang responsibilidad sakaling masangkot sa insidente sa daan. Pag ma-involve na sa aksidente, tulungan natin yung biktima na na-aksidente natin. Tapos i-report natin sa police station, sa traffic. Ipapa-enhance ng QCPD traffic sector ang mga hawak nilang CCTV videos para makita mga plaka ng mga sangkot na sasakyan at matukoy ang mga nasa likod ng hit and run. Zeann Ambrosio, ABS-CBN News. Sinalakay ng CIDG Laguna ang isang bahay sa San Pablo City na nag-iimbak umano ng smuggled electronic cigarettes. Aabot sa 65 milyong piso ang halaga ng nasabat na produkto. Exclusive nagpapatrol, Karen De Guzman. Kahon-kahong mga smuggled e-cigarettes ang tumambad sa mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group nang pasukin nila ang bahay na ito sa San Pablo City, Laguna kagabi. Sa unang tingin, aakalain na pangkaraniwang bahay lamang ito na may tindahan, pero sa likod pala nito nakatago ang mga ipinuslit na produkto. Nag-start to sa report ng isang concerned citizen dito na nakita nila yung in and out ng mga ganyang mga box. So parang nag-report sila sa amin na paki-check. So immediately, pinuntahan namin ito at saka tumambad tong mga ganitong smuggled items. Bukod sa pag-iimbak ng smuggled vape products, lantaran din ang pagbebenta nila ng mga ito kahit walang kaukulang mga dokumento. Kitang-kita naman sa tindahan, bumili yung mga team ko. So nandun talaga, nakahalera talaga yung mga vape. So wala naman na ipakita ng mga documents proving na nagbayad sila ng tax nila. That's why tinap na namin, full force na rin ng BIR San Pablo. Aabot sa higit 1,000 kahon na naglalaman ng iba't ibang flavor ng e-cigarettes ang nakumpiska ng PNP na tinataya nagkakahalaga ng 65 milyong piso. Inaresto ang 2 naabutan nagbabantay sa tindahan matapos walang maipakitang papeles. Depensa ng isa sa kanila, hindi nila alam na ilegal ang transaksyon. Ang alam ko po hindi bawal at dahil kala ko nagbabayad sila ng tax. Sana naman po huwag po ako mapadawit. Talagang wala po akong kalam-alam diyan. Nasa kustodiya na ng BIR San Pablo ang mga hinakot na smuggled e-cigarettes. Mahaharap naman ang 2 sospek sa reklamong paglabag sa Section 255 ng National Internal Revenue Code of 1997. Karen De Guzman, ABS-CBN News. Nadagdagan pa ang mga nasuspending opisyal ng National Food Authority dahil sa questionableng pagbebenta ng buffer stock ng bigas. Pero sa kabila nito, tiniyak ng Department of Agriculture na tuloy-tuloy ang operasyon ng ahensya. Nagpapatrol, Jervis Manahan. Isang linggo lang matapos italaga, sinuspindi na rin ng Ombudsman si Piolito Santos bilang officer in charge ng National Food Authority. Kasama sa panibagong suspensyon si Jonathan Yazon, Acting Department Manager for Operation and Coordination. Dumagdag sila sa 139 na opisyal ng NFA na naunang sinuspinde, kaugnay ng questionableng pagbebenta ng buffer stock na bigas sa umano'y 2 pinaborang negosyante. Kaya si Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. na muna ang uupo bilang NFA Administrator, habang itinalaga naman si Larry Lacson bilang OIC Deputy Administrator. Hindi nagbigay ng komento si Piolito Santos, pero sinabi niya sa ABS-CBN News na naghahanda siya ng motion for reconsideration. Muling tiniyak ng Department of Agriculture na tuloy-tuloy pa din ang NFA sa pagbili ng palay para mabuo ang 300,000 metric tons na National Rice Buffer Stock na siyang mandato ng ahensya. The DA sa family ay merong enough manpower to help NFA. At kaisa kami ng NFA para matulungan na makapamili at maisaayos ang operasyon ng National Food Authority. Nangangamba naman ang Philippine Chamber of Agriculture and Food sa mga suspensyon dahil posibleng makaapekto ito sa mga magsasaka, lalo na kapag bumababa ang presyo ng palay ngayong panahon ng anihan. If it goes down, walang pupuntahan ng farmer. Pupunta sila doon sa NFA usually. Para kasi 23 ang bili. Eh kung bumaba ng below 20, saan pupunta ang farmer? By now, the NFA is immobile dahil majority of their officials are under suspension. Nitong Lunes, kinastigo ni Senator Raffy Tulfo sa kanyang privilege speech ang mga opisyal ng NFA. Ibinuking niya ang modus umano ng mga opisyal na pagpapacertify ng magandang bigas bilang mababang klase at wala na sa magandang kondisyon para mailusot at maibenta sa private traders kung saan kinukuha nila ang patong. Grabe ng galapalan sa NFA. Imagine, nagbibenta ng 150,000 bags of good rice, tapos yung mga nangailangan na ahensya, tinitipid nila. Nauna nang iginiit, isuspended NFA Administrator Roderico Bioco sa investigasyon ng Kamara noong Huwebes na walang irregularidad sa pagbebenta nila ng buffer stock na bigas. Sa kabila ng mga suspensyon, nananatili na bukas ang tanggapan ng NFA at tuloy-tuloy ang operasyon nito, lalo ngayong nagsisimula na ang anihan ng palay. Tiniyak ng Department of Agriculture na magiging patas ang investigasyon hanggang sa lumabas ang katotohanan. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Gretchen, ano ang latest sa mundo ng sports? At ibig, good news dahil pasok na sa 2024 Paris Olympics ang mga Pinay boxers na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Dahil dito, anim na mga atletang Pinoy na lalahok sa nasabing Summer Games. Nagpapatrol, Dayan Castillejo. Tapang, bilis at lakas ang pinikita ni Nesthy Petecio sa semifinals ng Olympic qualifying tournament sa Italy. Mabigat ang pressure kay Petecio sa laban nila ni Esra Yildiz ng Turkey dahil ang mananalo ang magka-qualify sa Paris Olympics. Sa huli, nanaiigang Pinay at nanalo sa score na 4-1. Apat na laban ang napanulunan ni Petecio sa torneo. Dahil dito, pasok na siya sa kanyang pangalawang Olympic Games. Una siyang sumabak sa Tokyo Olympics kung saan nag-uwi siya ng silver medal. Kung ano yung ginawa ng preparation dito, mas dudoblehin po namin para makasigure po ng kahit anong kulay man po ng medalya yan. Kung ano po ipagkaloob ni Lord. Tuloy rin ang saya at selebrasyon ng mga Pinoy sa tagumpay ni Aira Villegas sa 50 kg division. Panalo siya via unanimous decision kontra sa kalabang taga-Bulgaria na si Slatsilava Genadiva Chukanova. Pasok na rin si Aira sa Paris Olympics. Tiwala lang po talaga sa Diyos, sa sarili, sa coaches, and then yun. Para din sa pamilya ko, sa bayan, sa mga kasamahan ko. Agad silang binati ni POC President Bambol Tolentino na dumayo pa sa Italy para suportahan ang mga boksingerong Pinoy. Congratulations to our two female boxers. Very timely. Hindi lang additional qualifying for Paris Olympics, but as we celebrate also the Women's Month. So dalawang female boxers ang umasa. Bukod kina Petecio at Villegas, pasok na rin sa Paris Olympics sina boxer Yumir Marshall, pole vaulter EJ Obiena at gymnast na sina Carlos Yulo at Aliyah Finnegan. May chance pang makakwalify sa huling qualifying tournament sa Thailand sa Mayo ang iba pang boksingerong Pinoy. May qualifying din lalahukan sa Phuket, Thailand sa Abril ang mga Pinoy weightlifters. Target ng Pilipinas sa Paris Games na higitan ang isang gold medal na napanalunan ni Heidelin Diaz sa Tokyo Olympics. Diane Castillejo, ABS-CBN News. Dumating na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Germany para sa 3 araw na working visit. At live po mula sa Berlin, Germany, nagpapatrol si Joyce Perecio. So Joyce, ano na yung mga naging aktibidad ng Pangulo dyan? Henry, 9:49 kagabi dito sa Berlin, Germany, yan ay mag-aalas 5 na umaga dyan sa Pilipinas. Dumating nga dito sa bansang ito si Pangulo Ferdinand Marcos Jr. kasama si First Lady Luis Araneta Marcos at ang kanilang official delegation. Henry, sinalubong sila ni Philippine Ambassador to Germany, Irene Susan Natividad at iba pang personal ng Philippine Embassy sa Berlin. Ngayon naman, nandito tayo sa Chancellery o yung tanggapan ng head ng gobyerno ng Germany na si Chancellor Olaf Scholz. Kanina pagdating ni Pangulo Marcos dito ay sinalubong siya ng German leader. Binigyan siya ng arrival honors kung saan pinatugtog din dito, Henry, ang national anthem ng Pilipinas at ng Germany. Posible namang sa mga oras na ito ay nakakaroon na ng tete-a-tete o yung one-on-one meeting si Pangulo Marcos at ang German Chancellor na siyang susundan naman ng working lunch. Una nang sinabi ng Pangulo na inaasahan niya maibabahagi ng Germany ang kanilang expertise sa renewable energy para makatulong naman sa energy transition efforts ng Pilipinas. Posibleng matalakay din ang mayaabot na tulong ng Germany sa larangan na manufacturing, healthcare, agriculture, aerospace, innovation at startups, information technology at mineral processing. Inaasahan din natin, Henry, may sasapinal din at mapipirmahan dito ang ilang kasunduan ng dalawang gobyerno. Kabilang na ang Joint Declaration of Intent para palakasin ang maritime cooperation ng Pilipinas at ng Germany. Kapwa transportation agencies ng dalawang gobyerno ang lalagda dito na layong gabayan ang maritime trade at ang paglalayag ng commercial vessels ng Pilipinas at ng Germany. Aabangan din natin, Henry, kung maipapahayag nga ba ni Pangulo Marcos ang interes ng Pilipinas na palawigin pa ang defense cooperation nito sa Germany para sa pagsasanay ng Armed Forces of the Philippines. Nakahanay ring saksihan ni Pangulo Marcos ang paglagda sa isang cooperation program sa pagitan ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at ang German Federal Institute for Vocational Education and Training. Henry, maya-maya lamang inaasahan nating haharap si Pangulo Marcos sa isang joint press conference kasama ang German leader kung saan ibabahagi nila sa mga miyembro ng media yung mga maisasapinal nga sa kanilang pulong. Kasunod niyan, dadalo din si Pangulo Marcos sa business forum. Mga pulong yan kasama ang business leaders dito sa Berlin, Germany at tatapusin naman niya kanyang araw ngayon sa isang programa kasama ang Filipino community. Henry. Maraming salamat, Joyce Balancho. Samantala, mahigit na 300 bahay ang nilamon ng apoy sa Mandawi City, Cebu ngayong Martes ng tanghali. Mabilis na lumaki ang sunog, lalo't malakas ang hangin sa lugar. Nahirapan din ang mga bumbero na marating agad ang mga nasusunog na bahay dahil malapit lamang sa dagat ang mga ito. Ilang residente ang napilitang pang lumusong sa dagat para makalayo sa apoy at makapal na usok. Tumulong din sa pag-apula ng sunog ang isang pribadong barko. Nasa 74 na pamilya ang nawala ng tirahan at tinatayang aabot sa 1.25 million pesos ang pinsalang dulot ng sunog. Sumiklab din ang sunog sa 3 residential building sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Ayon po sa Bureau of Fire Protection ng lungsod, iniakyat sa 2nd alarma ang sunog na inabot ng 2 oras bago naapula. 2 pamilya at 11 na nangungupahan ang apektado. Tinatayang halos kalahating milyong pisong halaga ng mga ari-arihan ang natupok. Sa ibang balita naman, pinapayagan na ng DepEd ang mga eskwelahan na suspindihin ang face-to-face classes kapag sobra ang init ng panahon. Tulad na lang ng nangyari sa Bacolod City na nagsuspindi ng klase dahil sa mataas na heat index. Nagpapatrol, Aira Perez. Handa ang Fort Bonifacio High School sa Taguig na suspendihin ang in-person classes at mag-distance learning muna sakaling kailanganin sa kasagsagan ng mainit na panahon. We do some sort of supervisory function even if we shift to online learning modality. And our head teachers and department coordinators still monitor our Google Classroom online synchronous or asynchronous classes. Approved sa DepEd ang pagsuspinde ng in-person classes kapag sobrang init na ng panahon. Nung last year, meron na tayong situation sa ganito at nakapag-issue na tayo ng directive last year para sa ating field officer na maaaring mag-suspend ng face-to-face classes ang ating mga SDSS, including mga school heads natin kung sobrang init na talaga ang nararamdaman sa kanilang mga school. Sabi ni Bringas, pwedeng gawing batayan ng mga paaralan ang heat index chart ng PAG-ASA na tumutukoy sa init na nararamdaman ng isang tao. Sa nakalipas na 5 araw, kabilang sa pinakamataas na naitalang heat index ang 42 degrees Celsius sa Central Bicol State University, Pili Camarines Sur noong March 7 at 43 degrees Celsius sa Cotabato City, Maguindanao noong March 7 at 8. Kung pagbabataya ng heat index chart, pasok na ito sa effect-based classification na danger na pwedeng magdulot ng heat cramps at heat exhaustion, pati heat stroke kapag nagpatuloy sa exposure. Pero hindi naman na kailangang umabot sa ganitong level bago pa magsuspende ng face-to-face classes, gaya na lang nang nangyari sa Negros Occidental nang nagsuspende ng klase ang 16 na LGU, kabilang ang Bacolod City dahil sa mataas na heat index. Those at the center or the proper ng mga LGUs natin, yung mga main schools for example, ito yung karamihan na may mga overpopulation kasi ito yung pinaka-center ng mga paaralan at palaging pinupuntahan ng karamihan nating mga mag-aaral. Siniguro ng DepEd na walang patid ang pagkatuto ng mga estudyante dahil sa online at modular learning. Posible ring ipatupad ang lengthened period na pahahabain ang oras ng pagtuturo ng isang partikular na subject. Depende sa pangailangan at sa oras. Aira Perez, ABS-CBN News. Yon! Patuloy pa rin ba tayong kakaranas ng mainit na panahon? Yan ang ating aalamin mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. Ariel, patuloy pa tayong makakaranas pa rin ng mainit na panahon? Wala pa bang tag-ulan na papasok? Wala pa bang summer? Kabayan, magpapatuloy po ang mainit na panahon sa southern at central parts ng ating bansa, dalayan ng easterlies. Sa ngayon kasi ay nandyan lamang sa may extreme northern Luzon itong amihan, pero bukas, Miyerkules po, bababa ito aabot sa may central Luzon at meron din pong mabubuong shear line na salubungan po ng malamig at mainit na hangin. Pagsapit ng Huwebes, hihina ulit itong amihan at ang mainit na easterlies ang iiral sa halos buong bansa. Sa rainfall forecast ng The Weather para bukas Miyerkules sa Mindanao po, maulan na sa umaga sa Sarangani. At hanggang gabi naman po may mga pagulan sa ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula, maging sa may Basilan, Sulu at sa Tawi-Tawi. Mababa naman ang tsansa pa rin ng pagulan sa buong Kabisayaan, bagamat kung may mga pagulan po ay taglian at mahihina lamang. Mainit naman maghapon sa Palawan at halos po hanggang gabi ay walang aasahang pagulan. Pero sa Luzon, magdadala po ng pagulan ang amihan sa umaga dito sa Cordillera at sa Cagayan Valley, maging sa may Aurora. Meron din pong aasahang pagulan sa northern Quezon, Bulacan at Rizal dahil po yan sa ulap ng shear line. Pagsapit ng tanghali, meron na ring aasahang ulan sa Pampanga at sa gabi naman may kaunting ulan sa ilang bahagi po ng Quezon Province, Oriental Mindoro at Camarines Sur. Tayo po sa Metro Manila, makulimlim at posible ang mga pagulan mula umaga hanggang pagkapananghalian, bagamat mawawala na ito sa hapon hanggang sa gabi. Sa pagtaya naman po ng PAG-ASA, maalinsangan pa rin sa maraming bahagi ng bansa, aabot sa 42 degrees Celsius ang heat index o mararamdamang init ng katawan mula sa temperatura at moisture sa hangin. Diyan po sa Rojas City, 41 degrees Celsius naman sa Cotabato City, Pili Camarines Sur at sa Virac, Catanduanes. Kapamilya, para maiwasan po ang heat stress, magbaon ng payong, dalasan ang pag-inom ng tubig at iwasan ang mabibigat na gawa sa tanghali at hapon. Yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat, kapamilya! Hinuli ng mga residente sa Barangay Lupok sa Giwan, Eastern Samar ang isang reticulated python o sawa na naligaw sa kanilang lugar nitong Lunes. Kwento ng residenteng si Norberto Bulakha Jr. Nagising sila nang humingi ng saklolo ang kanilang kasama sa bahay matapos makitang kumakain ng pusa ang sawa sa likod ng bahay. Aabot sa 12 talampakan ang haba nito at nasa 7 kilo ang bigat. Na-turnover na ng mga residente ang sawa sa mga kinatawan ng DNR. Ayon kay Norberto, pangatlong beses na ito na mayroon silang na-rescue na sawa sa kanilang lugar. Paalala po ng DNR, ipinagbabawal ang pag-alaga o paghuli at pagkatay ng sawa dahil kabilang na ito sa mga hayop na nanganganib ng maubos. Sumali na si Vice President Sara Duterte sa mga nananawagan ng patas na investigasyon kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy. Patuloy namang nauubos ang oras para mapabaliktad ni Senator Robin Padilla ang contempt ruling laban kay Kibuloy. Nagpapatrol, Sherry Ann Torres. Iniimbestigahan pa lang si Pastor Apollo Kibuloy pero tila nahatulan na ito ng guilty. Ito ang giit ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Lagi po tayong manalangin para sa hustisya at katotohanan. Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity, but by a day in court. Ngayong araw ang deadline para makakuha si Senador Robin Padilla ng 8 lagda ng mga kamiyembro sa Senate Committee on Women para mabaliktad ang contempt ruling ni Senador Risa Ontiveros. Kung hindi, ay matutuloy ang pagpapaaresto kay Kibuloy. Ayon sa Senate sources, napako sa 4 lang na senador ang pumirma sa written objection ni Padilla. Okay lang matalo, basta ayoko kasi sa totoo lang na magamit yung Senado sa pampupulitika. Hindi ako nagsahay. Hindi rin naman kasi katanggap-tanggap na hindi natin i-require na mag-attend yung isang resource, isang imbitado sa Senado, di ba? Parang if ever, first time ata sa history ng Senate. Kung natuloy itong reversal ng desisyon. Muling ipinagtanggol ni Padilla si Kibuloy sa Senate session kagabi at iginiit na hawak na ng korte ang mga kaso nito. Hindi po niya tinatalikuran ang obligasyong sagutin ang mga paratang sa kanya. Ang nais po niya ay sagutin ito sa tamang espasyo. Wala pong proseso sa isang sangay ng gobyerno ay mas importante o hindi kasing importante sa prosesong tumatakbo sa ibang sangay ng gobyerno. Yan po yung isang esensya ng ating sistema ng checks and balances. Well within its rights ang Senado, ipagpatuloy ang kanyang mga proseso ayon sa kanyang mandato, ayon sa kanyang tungkulin, at ayon sa kanyang sariling rules. Sabi naman ng kampo ni Kibuloy, hindi nga po nakapunta si Pastor Kibuloy, inisyuhan nga po nila ng warrant na mali naman po sapagkat sabi po ng Korte Suprema sa maraming kaso, hindi pwedeng i-warrant agad, kailangan ipagpaliwanag muna. Pero mabibitin muna ng konti ang inaasahang pagpapaaresto ng Senado kay Kibuloy. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, ito'y dahil kailangan munang i-maximize ng Senado ang lahat ng legal na hakbang. In other words, due process. So, ang request ko kay Senator Risa, all she has to do is come up with another committee hearing really quickly, maybe today, maybe tomorrow or Monday, to order a show cause order, to give a show cause order. At kung magmamatigas pa rin si Kibuloy. So, pag nag-show cause order si Ma'am Risa at hindi pa rin satisfactory yung explanation, sagot, tayo talaga pumunta dito, then it is ministerial on the part of the Senate to release the issue or the measure. Kakausapin pa ni Zubiri si Ontiveros tungkol dito. Sherian Torres, ABS-CBN News. Aprobado na ng komite sa Kamara ang panukalang bawiin ang prangkisa ng Sunshine Media Network International o SMNI dahil sa umano'y mga paglabag. Inutusan din ng komite ang House Sergeant at Arms na makipag-unayan sa PNP para dalhin sa Kamara na ang na-cite in contempt na si Pastor Apollo Kibuloy. Nagpapatrol, Vivian Gulia. Bigo ulit humarap sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises kanina si Pastor Apollo Kibuloy na sinasabing honorary chairman ng SMNI para sagutin ang umano'y mga paglabag ng network sa kanilang prangkisa. Yan ay kahit 3 beses na itong inimbitahan at pinadalhan pa ng sabina. Paliwanag ng abogado ni Kibuloy, 4 na taon nang walang kinalaman ang kanyang kliyente sa operasyon ng SMNI. Pero hindi kumbinsido ang mga mambabatas, kaya na cite in contempt ng komite si Kibuloy. Why does the good pastor refuse to come? He is apprehensive that his rights may not be respected because of the frenzy surrounding the investigation. To show our good faith and our due respect to this honorable committee, we have brought with us 3 persons who are in the best position more than Pastor Kibuloy and who have been the ones active since 2022 in the affairs of the Kingdom of Jesus Christ. The fact that he has not been appearing in these hearings, in this committee, just shows that he has no respect for this committee. It just shows that he acts like God, he acts with impunity, he takes this hearing for granted. I move to cite for contempt Pastor Kibuloy. Ipinag-utos ng komite sa House Sergeant at Arms na makipag-ugnayan sa Philippine National Police at iba pang law enforcement agencies para dalhin na sa House of Representatives si Kibuloy. Pumayag naman ang komite na sa Biyernes na ito ipatupad dahil kakausapin pa ng abogado ang pastor bukas para mapayuhan kaugnay ng utos ng komite. The chair in objections, House Bill number 9710 is approved with no amendments. Lusot naman sa komite ang panukalang bawiin ang prangkisa ng Suarezog Media Corporation na may business name na Sunshine Media Network International. Of the 6 hearings that we have conducted, this committee has found sufficient grounds to revoke their franchise. Pero kahit aprobado na ng komite ang panukalang pagbawi sa prangkisa ng SMNI, hindi pa ito maipatutupad. Dadaan pa ito sa plenaryo ng 2 kapulungan ng Kongreso at sa mesa ng Pangulo bago maging ganap na batas. We are still very optimistic na hanggang dito lang yan. So we are very optimistic na hindi ma-approve yan sa Senado. Kinwestiyon din kanina ng mga kongresista ang pagpangalan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang administrador ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ na itinatag ni Pastor Kibuloy. Task ng executive pastor acting as corporation soul yung pag-administer ng mga properties ng KOJC. Pero ang nangyari, Mr. Chair, ngayon mula doon sa executive pastor, nalipat po yung task niya sa dating Pangulo. Kaya Mr. Chair, again, that brings more questions rather than answers. The appointment was made by the current executive pastor and the board of administrators, that in case something might happen, the former president of PRRD will be able to manage the properties of the KOJC. I'm just wondering lang, bakit mas may edad na yung mag-will can take over? Si PRRD, taas yung kanyang experience, abogado po siya, then malapit na kaibigan siya sa minister. Kaugnay nito, gustong hilingin ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa komite na imbitahin din sa pagdinig si dating Pangulong Duterte. Vivian Gulia, ABS-CBN News. Mahigit na 50 barko ng China ang naispatan ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea nitong Lunes ng hapon. Ayon po sa tagapagsalita ng AFP na si Colonel Francel Margareth Padilla, 7 China Coast Guard ships, 18 Chinese maritime militia vessels at 29 na maliit na bangkang pangisda ang nakita na malapit sa ilang isla at features ng nasabing dagat na okupado ng Pilipinas. Pero wala aniyang naispatan ng mga barko ng China sa ibang lugar. Dagdag ni Padilla, tuloy ang pagsasagawa ng AFP ng mga rotation at resupply mission sa kanlurang bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. In Bajo de Masinloc, 5 China Coast Guard vessels, 18 China Maritime Militia vessels, and 10 China small boats. In Ayungin Shoal, 1 China Coast Guard vessel, 6 China fishing vessels. In Pag-asa Island, 1 China Coast Guard vessel and 6 China fishing vessels. In Panatag Island, 7 China fishing vessels. The Western Command, Armed Forces of the Philippines, is now preparing another RORE at Rizal Reef and Likas stations on 03 to 06 March 2024. The next RORE at Pag-asa, Cota, Panata, and Parola will be conducted in the first week of April. Nakalaya na ang direktor na si Jade Castro at 3 kasamahan matapos ibasura nga ng Regional Trial Court ang kasong destructive arson laban sa grupo. Dahil mali umano ang ginawang pag-aresto ng mga pulis. Pinag-aaralan man nga o patuloy pa rin pinag-aaralan ng PNP ang kanilang susunod na hakbang. Nagpapatrol Robert Mano. Ayun. Laya na ang grupo ni Director Jade Castro kasunod ng pagbasura ng Katanawan Regional Trial Court sa kasong destructive arson. Pebrero nang arestuhin sila ng PNP batay umano sa hot pursuit operations. Idiniin sila sa insidente ng panununog ng isang minibus. Sabi ng korte, mali nga yung pagkakaaresto dito sa 4. Illegal yon. Dahil illegal yon, wala akong karapatan na maglitis dito sa 4. Kasi illegal yung inaresto. Kanina sa kanilang pagharap sa media, muling iginiit ng grupo na inosente sila. We reiterate that we are innocent of all charges. All accusations against us are without basis in fact and in law. All 4 of us have been falsely accused of hijacking a minibus and setting it ablaze. Aminado ang grupo na may galit silang nararamdaman sa nangyari, lalo't naapektuhan ang kanilang mga trabaho. Hindi rin napigilang maluhan ng ina ni Castro nang ikuwento ang matyagang pagbisita sa anak. Mondays and Fridays, I try to find a way na hanap ako ng makadalaw ako. Pero mag-ahay lang kami, Jade. Sorry. And sila pong 3 in the other friends of Jade, para na rin po namin mga anak. Sabi naman ng PNP, tuloy ang kaso. Patuloy na nakikipag-ugnayan ng mga investigador sa prosekusyon para palakasin pa ang kaso. Clearly stated in the decision rendered by the RTC is yung word po na without prejudice. Ibig sabihin po pwede pa pong i-refile yung kaso laban po kay Mr. J.D. Castro po. Hindi pa po itinry kung whether sila po ba ay guilty or not doon sa kasong destructive arson. Ang ni-resolve lang po dito is yung legality and validity po ng arrest po nila. Sa ngayon, pinag-aaralan na ng PNP Calabarzon ang paghahain ng motion for reconsideration. If there are additional evidence that can be submitted to support po the filing of charges against Mr. Jade Castro, or there will be other suspect to be considered in this particular case po. Pinag-aaralan pa ng kampo ni Castro kung maghahain sila ng counter charges. Ngayong nakalaya na ang 4, nais muna nilang magpahinga bago bumalik sa kanilang trabaho. Ako, isa sa mga una ko talagang gawin na hindi ko pa nagagawa kasi hindi ko pala pa akong time is maglista ng mga taong pasasalamatan. Kasi yung support nakaka-uplift sa amin habang nandun kami. Unang-una, magpasalamat po sa lahat ng mga tumulong sa amin. Sumunod sa mga sa personal naman, gusto po namin makapag-relax man lang. And yung family po namin, pupunta ko po muna. Yung pasasalamat sa pamilya, sa mga kaibigan, sa inyo pong lahat. At the same time po, back to work agad. Kasi masyado po malaki na wala sa amin. Dagdag pa ni Castro, wala pa silang balak sa pelikula ang naranasan nilang pagkakakulong ng 40 araw sa Quezon. Robert Mano, ABS-CBN News. Nag-alay na madamdaming mensahe si Andy Eigenman para sa kanyang pumanaw na ina na si Jacqueline Jose. Sa Instagram account ni Andy, inahayag nito ang pangungulila para sa ina at nagpasalamat sa kanyang naging paggabay. Sinabi rin ni Andy na ang alaala ng ina ay habang buhay niyang dadalhin at madarama niya kahit sa ang parte ng kanyang buhay. Sa dulo ng mensahe, sinabing nasa paraiso na ang kanyang nanay. Pumanaw ang magaling na aktresa si Jackie Honce noong March 2 dahil sa atake sa puso. Good news naman mga kapamilya, mapapanood na ng live ang TV Patrol at replay ng iba pang mga paborito niyong palabas at pelikula sa iwanttfc.com. Libre itong mapapanood sa Pilipinas, kaya i-download na ang iwanttfc app o pumunta sa iwanttfc.com. Gabi-gabi naman, may tsansa kayong manalo ng premyo sa pagtutok sa ABS-CBN Primetime Show sa Primetime Panalo. Abangan ang lalabas na QR code at question of the day sa FPJ's Batang Quiapo mula Lunes hanggang Biyernes at sa The Voice Teens naman sa weekend. Higit sa 1,000,000 piso ang ipamimigay. Abangan ang grand draw ng Primetime Panalo with Melay Cantiveros Francisco at Jenica Garcia sa commercial gaps ng I Can See Your Voice sa Kapamilya Online Live sa YouTube at Facebook. Pasok ang lahat ng entries mula sa mga sumagot ng tama sa Question of the Day gabi-gabi. 5 ang mananalo ng 50,000 pesos at 5 rin ang mag-uuwi ng 100,000 pesos. Nakabalik na ng bansa ang 11 Pilipinong tripulante ng barkong MV True Confidence na tinamaan ng missile attack ng Houthi rebels noong March 6. At live mula sa NAIA Terminal 3 sa Pasay, nagpapatrol si Zeann Hernandez. Zeann, kumusta na ang ating mga seafarer? Bernadette, ito mga kababayan natin na umuwi ngayong araw. Ito yung mga walang sugat o di kaya ay nagtamo lamang ng minor injuries. Pero alam mo, sa kabila ng kanilang ligtas na pag-uwi sa ating bansa ngayon, wala kang mababakas na saya sa kanilang mukha dahil nga 2 sa kanilang kasamahan ang nasawi. Isa sa mga seafarer ang dumating dito na sakay ng wheelchair dahil sa tinamong fracture sa kaliwang paa. Sinalubong sila ng mga kinatawan ng pamahalaan sa pamumuno ng Department of Migrant Workers OIC Hans Kakdak at kinalauna ng kanilang mga pamilya. Pasado 5:00 ngayong hapon nang lumapag sa NAIA Terminal 3 ang Ethiopian Airlines Flight ET644, sakay ang 11 seafarer. Bahagi sila ng 20 crew ng MV True Confidence kung saan 15 lahat ang mga Pinoy, pero 2 sa kanila ang nasawi at 2 ang malubhang nasugatan. Nauna nang sinabi ng Department of Migrant Workers na tinamaan ng Houthi missile ang fuel section ng MV True Confidence kung saan naroon ang 2 nasawing Pinoy. Nag-emergency evacuation ang crew ng barko na sinagip ng Indian Navy at dinala sa bansang Djibouti. Ayon sa DMW, nananatili pa rin palutang-lutang sa dagat ang MV True Confidence habang patuloy pa rin ang salvaging operations at ang recovery efforts para sa 13 nasawi kung saan bukod sa 2 Pinoy ay kabilang rin ang 1 Vietnamese. Siniguro naman ang pamahalaan na bibigyan ng buong suporta ang lahat ng Pilipinong tripulante ng barko. Inabutan sila ng financial assistance na nagkakahalaga ng 120,000 pesos. 50,000 dyan ang galing sa DMW, 50,000 rin mula OWA at 20,000 mula sa DSWD. Mula Nobyembre ay lagpas 40 na ang mga commercial shipping vessels na inatake ng Houthi sa Red Sea at Gulf of Aden. Ang unang biktima ng pag-atake, ang Galaxy Leader, ay hawak pa rin ng Houthi sa Hodeidah Port sa Yemen kasama ang 25 crew kung saan 17 po dyan ay Pilipino. Ayon sa DFA, walang hinihinging pera ang Houthis dahil isa lang ang demand nito, itigil ang giyera ng Israel sa Gaza. Bodies. The recovery operations are continuing. Hopefully, it will be soon. No? But it's still there. It's still, yeah. Oo. Andun pa rin sa ano. Andun pa rin sa ship. Yung nagpapagaling ay they're still in hospital in Djibouti, and that they will be as soon as they are fit for travel, they are certified for travel. Gaano kalala, sir? With respect to these high-risk areas, they have the right to produce sailing, and if they do produce sailing, they will be given Isa doon sa dalawa nating kababayan na nananatili sa isang ospital sa Djibouti. Ayon sa DFA dati ay kinailangang putulan ng paa, pero Bernadette, inaasahan na makakauwi na rin sila sa mga susunod na araw. Samantala, nakiisa ang Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines o AMUSUP sa panawagang iwasan na ng mga ship owner ang Red Sea at Gulf of Aden at humanap ng ibang ruta dahil mas mahalaga ang buhay ng mga tripulante kaysa sa epekto sa gastos at logistics. Nauna nang idineklara bilang high-risk areas ang Red Sea at Gulf of Aden, at sinabi nga ng DMW na pwedeng tumanggi ang Pinoy seafarers kung dadaan sa mga rutang ito, pero kung papayag sila na sumakay ng barko ay dapat doblehin ang kanilang sahod at benepisyo. Balik sa iyo, Bernadette. Maraming salamat, Zen Hernandez. Formal lang sinimulan sa Kamara ang debate ng mga kongresista para himayin sa plenaryo ang resolusyon of both houses number 7 o ang panukalang economic cha-cha ng Kamara. Hirit naman ng mga kongresista, madadagdagan pa umano ng $1 billion na investment ng U.S. Trade Mission ng bansa kung matutuloy ang economic cha-cha. Nagpapatrol, R.G. Cruz. Sa pagsisimula ng debate sa plenaryo ng Kamara tungkol sa Resolution of Both Houses No. 7 o Economic Cha-Cha, pinuna ni House Deputy Minority Leader Franz Castro ang pag-amyenda sa konstitusyon dahil napakaliit na bahagi na lang umano ng ekonomiya ang sarado sa mga dayuhan. Doon po sa research natin, at least 6% na lang po. 6.2% na lang yung hindi open for foreign investment po doon sa ating doon sa ating study. Patungkol naman sa pagbubukas ng sektor ng edukasyon sa mga banyaga, sinabi ng ilang kongresista na limitado pa rin ang pwedeng pasukin ng mga dayuhang mamumuhunan at hindi sila papayagang magmay-ari ng lupa para rito. The liberalization will actually apply only to the higher education institutions. Basic education shall remain with Filipino citizens and with the corporation 60/40 owned by Filipinos and controlled. Bago ang debate, hinirit ng mga kongresista na higit pa sa $1 billion na bitbit ng US Trade Mission ang papasok sa bansa oras na maluwagan ang mga limitasyon sa saligang batas sa pagnenegosyo ng mga dayuhan sa Pilipinas. Ngayon pa lang na we are discussing this, habang wala pa may investment na pumapasok. What more? Once these restrictions will be lifted, all other countries are now going to see na we are worth investing in. Ani Speaker Martin Romualdez, tanda ng kumpiyansa sa bansa at liderato ng Pangulo ang mga nakataktang investment. Kaya para sa mga kongresista, dapat anyang tulungan ang Pangulo na makapang-akit pa ng mga dayuhang negosyante gamit ang economic cha-cha. Dapat we have to equip the President with all the necessary tools for him to be able to attract countries who are willing to invest here. Sana mabuksan yung ekonomiya para pagdating ng mga mag-i-invest, handa naman tayo tumanggap ng mga investment nila at hindi nila mararamdaman na inaabuso din natin sila or puro yung mga conditions lang natin yung binibigay natin. Pinuna rin ni Castro ang pagkakaiba sa bersyon ng mga resolusyong inihain ng Kamara at Senado tungkol sa proseso ng botohan sa pag-aproba sa cha-cha. Pero sagot ni Rodriguez, pinapayagan ng saligang batas na hiwalay ang botohan ng dalawang kapulungan sa Constituent Assembly. If this is a constituent assembly, the House of Representatives and the Senate should convene jointly and vote separately. That was the 1973 Constitution and the 73. Yeah, in the 87 Constitution, there is no statement about joint hearing in joint session of Congress assembled. It is the 73 that has been set aside. So there is no more need for a joint session. Tiniyak naman ni Rodriguez na wala na silang ibang babaguhin sa saligang batas, kundi ang mga limitasyon lamang sa public utilities, edukasyon at advertising. RG Cruz, ABS-CBN News. Nagbigay ng clue ang Dawn Bell Love Team tungkol sa kanilang outfit sa Star Magical Prom. Samantala, kahit na link noon, moving forward bilang magkaibigan sina JM De Guzman at Barbie Imperial. Pero totoo nga bang nagkailangan sila sa ilang eksena sa pelikula? Nagpapatrol, Gaynil Krishnan. Isa sa mga inaabangan sa Star Magical Prom ang OOTD ng mga bituin. Sina Bel Mariano at Donnie Pangilinan na itinanghal na prom king at queen sa Star Magical Prom noong isang taon, nagbigay ng clue sa kanilang outfit sa prom ngayong taon. And I saw just the foot you're wearing. Super nice. Just lang naman. You saw? It's supposed to be a surprise. Just lang, just yung kulay. Kasi syempre mamatch ko sa akin, diba? Gaya ng Don Bell, looking forward na rin si Vivory sa Magical Night. Of course, yung lahat ng looks ng mga kasama doon, lahat ng mga artists, and gusto ko rin ma-meet yung mga babies. Mga babies! Kasi feeling ko ang tanda-tanda ko na, but of course, yung date ko din for Star Magical Prom, kasi it's our second time together. I'll keep believing in magic. Isang album naman ang nilalabas ng Star Magic sa March 15, kasama ang kantang Believing in Magic na kinanta ni Bel Mariano, Alexa Ilacad at Francine Diaz. Apat na kanta ang kasama sa Star Magical Prom 2024 The Album. Kabilang ang solo version ng Believing in Magic na inawit ni Crystal Brynner. Walang hanggan na duet nila Alexa Ilacad at Katie Estrada. At Tunay na kinanta ni Francine Diaz at Seth Fidelin. Mapapanood ang Star Magical Prom ng live sa Star Magic YouTube channel sa Webes, March 14. Hindi mo dapat ikaw yung wing woman ko. Samantala, bibida sa pelikulang 3 Days, 2 Nights in Poblacion, sina JM De Guzman, Barbie Imperial at Jasmine Curtis-Smith. Kwento ni Barbie, masaya siyang makatrabaho si JM na dati nang nalink sa kanya. Pero may inamin si Barbie tungkol sa kanilang kissing scene. Patay lang ako, honestly, doon sa kissing scene because dapat mas ano pa yung kiss noon eh, mas ano pa, mas malala. But then I said baka pwedeng medyo pa sweet lang ganon. And then if it's needed naman talaga sa pelikula, gagawin ko naman talaga. Ayon kay Barbie at JM, kinalimutan na nila ang nakaraan at moving forward sila bilang magkaibigan. I mean, whatever happened in the past, it's all in the past, and we were younger, so now we're more mature na. Okay naman. Sobrang grateful ako na naka-work sa showbiz. Mapapanood na ang 3 Days, 2 Nights in Poblacion simula bukas, March 13. Gaynil Krishnan, ABS-CBN News. Samantala, nag-issue na si Senator Risa Ontiveros ng show cause order labang kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy dahil patuloy na pagtanggi ng pastor na dumalo sa mga pagdinig sa Senado. Kaugnay sa mga paratang ng human trafficking at pang-aabuso sa mga kababaihan at kabataan laban sa kanya. Binibigyan si Pastor Kibuloy ng 48 oras pagkatapos matanggap ang order para magpaliwanag kung bakit hindi sa dapat ipa-aresto at i-detain. Nag-abiso na ang mga bangko na hanggang dulo ng Abril na lang pwedeng gamitin ang mga lumang disenyo ng tseke. Itinanggi naman ng Bangko Sentral na bawal na simula ngayon ang mga US dollars na may marka o tatak ng bangko o money changer. Nagpapatrol, Alvin El Chico. Madalas mag-issue ng tseke ang negosyanteng si Christine sa mga supplier at renta sa kanilang coffee shop. Kaya kaunti na lang ang naiwan sa kanyang checkbook. Kailangan talaga yung tseke. Buti na lang nung nag-start kami, meron na kaming available na check. Before kasi nag-ano pa kami, nanghihiram pa kami sa parent namin. Pasok na ang tseke ni Christine sa bagong patakaran ng mga bangko. Simula May 1, dapat ang disenyo ng tseke ay yung may format na month, day, year na puro numero, may box na nakalaan sa halaga ng tseke at nakabox na rin ang pirma. Kailangan po yan kasi di ba marami na pong technological advances na mismo yung mga makina pwede niya nang basahin yung signature mo, yung amount in figures at saka yung date. Madali na po para sa teknohuliya. Para sa mga consumer gaya ni Christine, mas mainam ang bagong disenyo. Okay naman yung format niya. Parang mas specific ko ano yung kailangan kong i-input, lalo na sa date. So, hindi ako nanibago nung ginagamit ko siya. Mas madali ko siya naintindihan. Pero ano ang gagawin ng mga may supply pa ng lumang disenyong tseke? Kailangan nyo pong palitan natin ng bago po yan. So pumunta po kayo sa bangko para sabihin sa kanila na kailangan nyo na pong palitan yung mga cheque na yan dahil lumang format pa po, no? Mm. So, yun, depende na po sa bangko kung kailangan yung bayaran. Ang mga government financial institutions naman, kagaya ng Pag-ibig Fund, na tumatanggap ng kontribusyon, bayad utang o investment, hindi na tumatanggap ngayon pa lang ng mga checking may lumang disenyo. Samantala, itinanggi ng BSP ang kumakalat na bawal na simula ngayong araw ang mga US dollars na may markings o tatak ng bangko o money changer. Si Sara na palaging bumibili ng foreign currency dahil sa biyahe, hindi maselan kung may marka o wala ang nakukuhang US dollar. As long as it's authentic, I think, at saka as long as nagagamit naman yung pera, pwede na yun kasi ang importante naman yung purchasing power. Paliwanag ng money changer na si Ibrahim, hindi porket may marka o tatak, peke na o hindi natatanggapin abroad, pero may mga kliyente o manong mapili. Minsan may mga silang bansang pupuntahan tulad sabi nila na Vietnam, ayaw nila na may tatak. So pinipili ko na yung walang tatak bibigay sa kanila. Then the rest, the other country naman, wala namang issue about sa tatak. Ang marka umano ay para lang matrace kung saang money changer galing ang foreign currency. Alvin L. Chico, ABS-CBN News. Kahit tapos na ang Asian leg ng Eras Tour ni Taylor Swift, tuloy-tuloy pa rin bumibida ang mga pakulo ng Pinoy Swifties. Gaya na lamang ni Bayan Patroller Ezra Pascual na hindi lamang nakijamming sa Eras Tour sa Singapore, kundi agaw pansin din dahil sa kanyang suot na hango sa damit ni Swift nang tanggapin nito ang Artist of the Decade Awards, American Music Awards noong 2019. Samantala si Bayan Patroller Jack Cunanan kasama ang kanyang tatlong kaibigan ay nagsuot ng mga kumot na may iconic Filipino patterns na tinernuhan ng shades at sombrero. Inspired ito sa anti-hero music video ni Taylor. Hindi rin nagpahuli si Bayan Patroller Eloisa Panaligan sa kanyang kumikinang na black at gold dress at boots na hango naman sa suot ni Taylor sa 2018 Reputation Stadium Tour. Nagganchilyo naman si Bayan Patroller Rowena Indiola Bolivar ng iba't ibang hair clips na hango sa disenyo sa mga album ni Taylor na Lover, Speak Now, Fearless, 1989 at Folklore. At yan ang mga balitang binantayan po namin para sa inyo. Ako po si Henry Umaga Diaz. Para sa iba pang balita, mag-log on sa news.abs-cbn.com. Ano bang hamon, anumang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Zambrano. Nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Ako po si Karen Davila. Ako naman po ang inyong kabayan si Nolly De Castro. Marami pong salamat at magandang gabi. Bayan!